Magandang araw mga kaibigan. Narito si Mommy Isabel. Tayo magluluto ng ating recipe na ginisang munggo with galunggong. Narito ang mga ingredients ng ating reseping munggo. Ito ang spinach. Ito ang ating munggo na aking nilaga na akin ng dinurog. Ayan o. Dinurog ko na. Ang ating patis at mantika, ang ating panahog, pipirito ko pa ito, at ang ating hipon, bawang at sibuyas at kamatis, at saka narito ang galunggong. Mga kaibigan, tayo magpipirito muna ng ating panahog sa ginisang munggo. Mantika muna. Ito ating baboy. Ito ay buo muna. Mamaya ako nahihiwain. Kasi dala ng mas magandang ipirito ang buo kaysa sa durog na. Mga kaibigan, ang ating panahog sa munggo na baboy ay akin ng pinirito. Mamaya hihiwain ko na lang. At ngayon, magpiprito naman tayo ng galunggong. Ito mga kaibigan, ito ang ating galunggong aking ipipirito.
Mga kaibigan, ang galunggong natin ay tapos nang naprito. Ngayon, ito ang pinrito nating galunggong. At tayo naman ay magigisa naman ngayon. O mga kaibigan, maglalagay na ako ng mantika para makapaggisa na tayo ng gisado munggo. Ayan ang mantika. Susunod natin ang bawang. O, ilalagay natin ang ating sibuyas. At nag-brown na ating pan. O, ito, pwede na natin ilagay ang kamatis naman. Ngayon, ang isusunod naman natin ay ang patis. Kung meron kayong bagoong, bagoong. Ngayon, nandito ang hipon. At ang pinirito natin baboy kanina. Hiniwa ko na. Bihira kayo magluto ng munggo. Parang masasabi kayo. Masarap talaga ang munggo. Lalo na't may kahalong. May kapartner na galunggong. O ngayon, nung lalagay na natin ang ating munggo, dahil ayos na itong ating mga sahog. O, ating haluin. Yung ba yung munggo mo kaninang napakuluan mo na? O, pinakuluan ko na tsaka piniris ko. Ito, lalagyan natin ng... Kung gusto naman yun ng may sabaw, lagyan nyo. Kung gusto naman yun ng malapot, huwag yun ang lagyan. Nasa inyo naman yan. Kung ano ang gusto nyo sa wanang munggo natin. Gusto nyo ng malapot, gusto nyo ng may sabaw ng konti, lagyan nyo ng konting tubig o broth. Ito, papakuluan muna natin para mailagay na natin ang ating spinach.
Mga kaibigan, kayo nagluluto ng ginisang munggo. Nasa inyo na yan kung lalagyan nyo ng patis, bagoong, o konting asin pa. Ay sigurado matabang peto eh. Tapos isusunod natin ang ating spinach. Dali lang naman lutuin ng spinach eh. Isang kulo lang ito. Takpan muna natin. Mga kaibigan, ating titingnan ang ating ginisang munggo. Okay na. Tapos na. Pwede na. Pwede na tayong kumain. Magsali na ako rito para makita ninyo. Luto na talaga. Kapatid ko na.